mga bay, nandito na yung order natin. Real shock mga bay sa ating Raider G. So, sana hindi tayo ma-scam nito mga bay. Sana all. Buksan na natin. Buksan natin. Yan, wow. Maganda pagkabalot mga bay. Good yung sealer Yan. Grabe yung pagkabalot ni sealer Uy, TTRG mga bay. So, parang hindi tayo na-scam. Pero tignan natin sa loob. Oh, ito yung legit na TTRG na to. Galing Wow. Oh yeah. TTRG lang sa kalam. Sana all. Good. So, naka-order rin tayo ng banded na shock mga bay. So, dito yung kanyang marka 310mm. So, yun po. Kita ba? Nagbibiro lang ako. So, adjustable to na real shock mga bay. Sa ating Raider G natin to ikabit. So, parang goods to mga bay Kita. So, may pakapin pa mga bay. Pang dito yan. Okay. Subukan natin kung malambot ba. Wow! Ganda ang kanyang play mga bay Good! Ito ang isa. Legit na legit mga bay. Parehas yung lambot ng mga bay. Goods. Hindi tayo na-scam. Nakagigil ka. Parehas mga bay yung lambot niya. So, tignan natin mga bay pagkabit nito kung may reklamo ba tayo nito mga bay. So yan, kita-kits tayo sa pagkabit nitong real shock natin na TTRG mga bay na brand. So, yan po. Ayan mga bay, natanggalan natin yung cover. So, ang gagawin natin is tanggalin natin itong stock rear shock natin at ikabit natin yung TTRG natin na rear shock mga bay. So, ayan mga bay, ito po yung TTRG natin na rear shock. So, tanggalin natin. Yan, yan po. Yan, nakabalot yan mga bay. So, good sealer yung orderan natin mga bay. So, yan. Ikabit na natin. So, ito pala mga bay, ang purpose nito, dito pala yan sa itaas. Yan. Dito pala to mga bay. Yan, ilagay. At saka ilagay yung tornilyo. Yan. So, doon pala to. Doon pala siya ipasok mga bay. Kasi yung una, malaki yung butas. At ito yung bali, spacer niya sa ilalim. Yan po. Yan. So, yan po ang purpose sa spacer na yan mga bay. So, medyo malakas yung ulan kaya pinalakasan natin yung boses natin mga bay. So, yan mga bay, dito sa kabila, nakabit na natin. So, tignan niyo yung color ng mga bay, di ba? Ang ganda. So, yan po, walang sabit sa shifter natin. At ito mga bay, adjustable to mga bay Ito, adjustan natin ito mamaya. Tignan natin kung ito is naka-lowered to, na-adjust. So, tignan niyo yung spring. Naka-lowered adjust yan. At yung isa, ikabit tayo natin. Yan po. Yan. So, lagyan sa natin mga dito na adjust. Para mas good. Ayan mga bay, nakalimutan natin yung dito. Ito yung stopper niya mga bay. Special na sa ilalim.
So ayan mga bay, natapos na natin ikabit. So ibalik natin ikabit yung disc brake at yung gulong natin sa likuran kung may sasayad ba dito mga bay. Ito sa tambutso natin, tignan niyo yung gap, okay lang. Okay lang yung gap sa tambutso. Ang layo, di ba? Ang layo niya. Yan po. Sa ilalim, goods. Maganda yung color niyo mga bay, makikita niyo yung color niya. Di ba? Kakaiba siya. Kakaiba talaga mga bay pag mga may brand na bibilhin natin. So TTRG lang sa Calab. So yan, kabit muna natin yung gulong mga bay at yung disc brake kung sasayad ba. So, ayan mga bay, natapos natin kinabit yung TTRG natin na rear shock na 310 mga bay. Na nakatatak dito mga bay na 310mm. So, pang Raider G. Naswak to mga bay sa ating Raider G mga bay. Kabit. So, TTRG po ang brand nito. Yan po, nandyan sa loob yung TTRG na logo sticker. So yan dito mga bay, walang sayad yan kahit dito sa tambutso wala. Sa shifter, ang layo rin, isang layo niya sa shifter mga bay, ang layo niya. So ayan na siguro ang masishare natin mga bay. So sa rides nito mga bay, i-share ko rin sa inyo kung gaano kaganda, pero pinakakita ko na sa inyo yung bounce niya. Yung bounce niya maganda mga bay. Hindi masakit sa likod. So masubukan natin ito pag may angkas tayo at tayo lang mag-isa mga bay. So bukas magamit natin ito bukas mga bay. So ayan, dito ko na natapusin yung vlog mga bay. Sa next vlog tayo magsama-sama. Bye.